This is JR and today's video, pag-uusapan naman natin kung paano mo mapapalakas at mapapalaki ang iyong load sales sa TPC e-loading business. Ikukwento ko sa inyo kung paano ko nagsimula at paano ko na-achieve yung 7 million load sellout every month. At yun nga, so ikukwento ko sa inyo yung mga ginawa ko, paano ba namin na-achieve yun sa almost 6 years naming sacrifice and determination na palaguin talaga yung business. Kasi noon, parang imposible, parang hindi ako naniniwala na kaya kong maka-achieve ng 1 million. Dati pinapangarap ko nga lang yung 1 million load sellout and pakiramdam ko parang ang hirap abutin. Pero alam nyo guys, naging ano yan, naging posible yan dahil dun sa mga steps na ginawa ko, dun sa mga natutunan ko kung paano mapapalaki at mapapalakas yung load sales natin sa loob ng isang buwan. So, tinuloy-tuloy lang namin na inaral yung negosyo, ginawa namin yung pag-a-activate at pag-i-invite ng mga dealers. Hindi kami tumigil sa pag-share ng business, although maraming mga hindi naniniwala, maraming mag-discourage sa'yo, maraming magre-reject sa'yo, maraming mga trials and napakaraming mga obstacles para ma-achieve yung ganitong success. Number one na ginawa ko and number one na dapat mong gawin is set big goals. Okay, kailangan na mag-set ka ng malaking goals or target when it comes in your business. So kung gusto mo talagang lumaki yung business mo, lumakas yung sales mo, kailangan meron kang target. Kailangan malinaw sa'yo yung gusto mong mangyari sa business mo. Kailangan willing ka na mag-sacrifice. Kailangan willing ka na mag-take action towards that goal. Huwag kang hihinto. Isa yan sa mga kailangan nating matutunan na skills kung paano natin palalakihin yung ating benta dahil doon tayo kumikita sa benta, di ba? Kasi kung walang benta, walang kita. Maliit benta, maliit kita. Kung malaki benta, malaki kita. So, paano natin palalakihin ang benta at paano mo palalakihin ang kita sa iyong business? Number one is promote your business or advertise your business every day. Kailangan consistent. Ang pag-promote ng business, hindi lang kailangan isang beses. Diba? So, usually, kung mapapansin natin yung mga big companies, yung mga giant entrepreneurs, kung makikita natin, mapapansin natin yung mga successful na mga negosyante, kung mag-advertise sila, halos minuto-minuto, halos oras-oras, makikita mo yung advertisement nila sa television, sa Facebook, sa YouTube. Halos lagi-lagi makikita mo. Dahil palagi mo nakikita, halos ma-memorize mo na yung kanilang advertisement. Ayun yung kagandahan nung nag-a-advertise ka ng business. Kasi bakit? Nag-create ka ng awareness doon sa target market mo. Diba? So the more na nag-a-advertise ka, the more na pupromote ka ng business mo, the more na mas nakikilala ng tao ang business mo, the more na mas matatandaan ng tao yung negosyo mo. And kapag nakilala at natandaan ka ng tao, dun magsisimulang dumami ang customer mo. Nagkakaroon sila ng awareness, nagkakaroon sila ng trust hanggang sa magiging customer mo na sila. Kung magpo-post ka, kailangan sa isang araw, minimum of 3 times to 5 times ka magpo-post. Hindi lang dapat isang post kasi kung isang post lang yung ginagawa mo, malamang matatabunan ka, di ba? So, mapag-iiwanan ka ng mga kasabayan mo kasi sila, masisipag sila mag-post. Kailangan at least 3 times to 5 times ka magpo-post para everyday nakikita ng mga tao, iba-iba yung nakakakita ng mga post mo. And then, nagkakaroon sila ng idea doon sa negosyo mo. Diba? Kapag nagkaroon sila ng idea, doon sila magkakaroon ng curiosity and then magtatanong na sila sa'yo about your business. And doon na magsisimula na dumami yung customers mo. Pag dumami yung customers mo,
doon magsisimula na lumaki yung benta mo, lumalaki na rin yung kita mo. And number two, kailangan mag-build ka ng team. So, dapat, kung ano yung ginagawa mo, i-duplicate mo yung skills and knowledge na ginagawa mo. Kailangan yung skills at saka yung knowledge na meron ka, kailangan mong maipasa. Kung tinuruan mo sila, ganun din ang gagawin nila, ituturo din nila yung natutunan nila sa'yo. So that is a matter of duplication. If you want to become successful in any sales or in business, you need to duplicate yourself to other people. Kailangan na ma-duplicate ka nila kung ano yung ginagawa mo. Especially sa TPC e-loading business. Kung gusto mong makabenta ng 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million load every month, okay? Kung gusto mong tumaas pa yung benta mo hanggang 10 million pataas every month, kailangan meron kang team, okay? Kailangan yung team mo, tuturuan mo sila kung paano rin nila palalakihin yung personal sales nila.